Tara! Meron ako ditong 2 egg. Ayan. At meron din ako ang 1 cup rice. Yung rice ko ay rice ng Pilipinas. So, 1 cup ng rice natin, yung kanin, and then egg. Okay, so ngayon ay imimix lang natin yan. Basagin natin yung kulay dilaw. Okay, yan. Basagin natin yan. Then mix, mix, mix. Mix it well, guys. So, yan guys. Natapos na natin ang ating egg fried rice. Joke. Joke lang, guys. Okay, ayan. So, ayan, nahalo na natin yan. Buksan na natin yung ating kalaan sa mahinang apoy lang. Antayin lang natin mainit ang ating sikawali, mga inday. So, ayan guys, dahil mainit na yung ating kawali, tayo maglalagay ng ating oil. Meron akong, tara. Ayan. Pero pwede kayong gumamit kahit kahit iba-ibang klaseng oil pa yan. Pwede kayong gumamit guys. Okay? Kahit anong oil. Maglagay lang ako ng mga 2 kutsara na olive oil. O 1 kutsara kalahati ba to? Mga 2 kutsara. Then lang natin yan na mainit yung ating mantika. So, ayan guys, dahil mainit na yung mantika natin, yung ating olive oil, so pwede na tayong maglagay ng, taran! Sibuyas dahon. Yes, sibuyas dahon yan guys. So, ayan guys, lutuin lang natin yan ng saglit. Okay, so ngayon, pwede na nating ilagay yung ating, taran! Yung ating rice na may egg. O, diba? Yan, ilagay na natin yan dyan. Simutin na natin para hindi masayang. Halo-halo lang. Mahina lang yung apoy natin. Antayin natin na maluto yung egg natin, guys, ha? Medyo malapit na maluto yung ating egg. So, dahil malapit na siyang maluto, guys, so maglagay tayo ngayon ng ating oyster sauce. Yes, maglagay tayo ng oyster sauce. 1 kutsara lang ng ating oyster. Okay, yan. Haluin natin. Then, maglagay lang ako ng konting butter. Yan, uy. Okay, maglagay tayo ng konting butter, guys. Ganyan kalaking butter. Yan, haluin lang natin yan dyan. Patunayan natin ang ating butter. So, ayan guys, dahil natunaw na at yan, nahalo natin yung butter natin dyan. So, maglagay lang ako ng konting paminta powder. Yan, konti lang yan. Then, halo-halo. Saglit, halo-halo. Yan. So, pwede natin ipatayin yan guys. Okay? Patayin na natin yan. So, habang mainit pa naman yung kawali natin, pwede pa rin natin yung ihalo-halo para mag-ano yung ating paminta powder. Kumalat siya ng kumalat. Diba? So, ayan na guys. Yan. Napaka-yummy naman talaga niya, oh, guys. Wow. Super super yummy naman talaga. Oh, diba? Napakasarap naman talaga niya. Wow. Yan, oh. Ang sarap naman talaga yan. Don't forget, subscribe to my channel and like and share.